And hello and welcome back dito sa Shoot and Slay, Fantex Women's Crossfires Tournament. Ako pala si Sticky Frog, kasama ko dito si Aaron. And dito tayo para sa ating second semifinal of the day. Man, it is gonna be NV Gaming versus SBK Ladies pare. Mm -hmm. Interesting to see rin. And napakaganda rin na makita itong dalawang teams because both teams, bago lang rin sila na buo or may background rin sila na may mga players na magkakilala na from the same team. Pero syempre, nandun pa rin yung chemistry nila onto this match. Semifinals, best of three again. At ngayon sa mga viewers natin, don't forget to follow and share the live stream. And don't forget to support the page of Fantech Philippines. And to more giveaways din, make sure na subaybayan nyo ang ating mga Uh, pang-premyo na handog sa inyo ng Fantech.. Mm -hmm. I mean, we've already reached yung uh, 250 viewer milestone, no? So, may papamigay uh, mamaya dito si fantech, So, antayin-antayin nyo lang, guys. And make sure to share the stream para yun nga, uh, tumaas yung viewership natin and there is more stuff to give away. Pero yun nga, uh, other than final natin, Envy Gaming versus SBK Ladies. Uh, looking at yung challenge natin, of course uh SPK Ladies beating RVF, beating PVE solid and then getting into the semifinals. So already some really good teams na na take down dito ng SPK Ladies but uh you could also say the same para dito sa NV Gaming who took down Miracle dito sa quarter final. So yeah, seems like both of these teams halos pareho lang naman yung uh, naging road dito mm -hmm. sa ating bracket no. Both 10 5 10 6 ang kanilang quarters so could be seeing Maybe a Game 3 dito the series yeah. natin, man. Possible, kasi one of the map na kanilang inilaro nung eliminations is the compound. So, both teams, yes, nandun yung winning condition nila. But again, magtatapat ngayon sila on this Black Widow compound map. And, uh, syempre, dun sa ating sub-base for the third map. Mm -hmm. And it's pretty interesting so far. M you know, we've seen an almost... 10-0 dito mm -hmm. sa first game yeah. natin and then a comeback and then you know possible uh, game 3 or yun nga nagka nagkaroon nga ng game 3 pero ah uh, it, it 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 was rough in all honesty pero not gonna lie yung last game uh, I was kind of on the side of uh a bit knowing na meron akong experience with uh, playing against uh, that particular na mm -hmm na clan no pero Spammers Ladies they put up a really good fight dito sa last game natin especially pagdating uh, dito sa port where they actually played the map uh, really well and yung style ng map really well as well so maybe we could see see the same uh, dito sa SBK Ladies at sa NV Gaming Uh, not gonna lie, yung knowledge ko really just lies on yung uh, the actual SBK na team at yung SBK random as well. So maybe no. may magkakaroon tayo ng onting bias towards itong Black Widow or magkakaroon tayo ng onting bias towards itong, um, itong compound natin. Mm -hmm. Maybe nga, kagaya na sinabi mo, sub-base could also be a key. Maybe yung sa mga maps where really teamwork is uh, the way to go, yung pwede natin sabihin dito. Yeah, exactly. napakaganda nga nung na point out mo, and especially both teams ngayon may kita natin on how will they play along with this uh, opponent na alam nila na hindi rin naman sila aware pa kung paano mag-play along and side ng NV Gaming and SBK on to this match, may kita natin kung paano nga ba mag-workout palalo. especially sa mga supporters nila na alam natin na nanonood. Then make sure then ulitin ko lang paano nga ba sumali sa ating pag-giveaway. Make sure to watch the stream and don't forget to use the hashtag sa ating comment section. Hashtag Fantech Shoot and Slay and hashtag Fantech PH. Hashtag CFPH and Hashtag Silab And make sure to uh, like and share the Facebook page And the TikTok and Instagram account of Fantech Official and Fantech Official Socials And make sure guys na sundin niyo Dahil mamaya nga naabangan rin natin yung mga viewers natin To reach the milestone with that 500 live viewers Para may chance kayo manalo ng Fantech Mousepad Oh, Mousepad actually I mean that could be useful Especially para sa uh mga CF players not knowing half of them do not play with mouse pads, but it's a, it's a rough life. Para sa mga ibang players natin. But yun nga, if you do if you do get to five hundred, guys, we are gonna give you a mouse pad for your troubles, pare. but yun nga the milestone doesn't uh, stop at five hundred, of course. We are gonna go all the way to one K, I think. Um one K, then bigger prizes are uh, gonna be given, guys. So yun nga. Make sure to share it around. Make sure the entire family is watching, uh -huh. and uh, hopefully, we'll yung milestone na yun for those two lucky winners. But I think um, we are gonna be starting very, very soon once na figure out na dito yung ba players dito sa lobby natin, and uh, I think we do have our maps if I am not mistaken, pare. Yes, uh, I first map is like, Black Widow sub -base. So interesting din kung makakuha nga rin ba ng dominating uh, match etong isang team kasi kanina nakita nga natin 10 to 0 score. Ganun lang kabilis yung map 1. Pero for sure for this uh, matchup ng dalawang team sa to may maganda nga eh. Story na pwedeng makita na mas dikit yung kanila magiging laban wherein hindi masyado magiging one-sided. But for me, may kita natin yung ganun yung possibilities for this match. Mm -hmm. for sure. And especially dito sa compound no, for map number one natin, uh, definitely we're gonna be looking at yung BL side natin kung paano nila figure out yung, I wouldn't say more defense-oriented dito mm -hmm. yung compound. I think yung opinion ko kind of changed a bit uh, ever since nangyari kayo yung CFS. And ayun nga, I mean, if you have a really good BL side dito sa mapa na to, then you can definitely make it a, very one-sided game. Mid control is going to be very important kasi uh, ayun nga, mapapalit nga yung mapa natin if ever makuha ng BL lang. Libre lang yung mid. Pero, uh, there is at times where binibigay na lang dito ng GR entirely yung middle area yeah. natin just mag-sustain na lang sila sa site and create some crossfires to make it a lot more difficult para sa mga BL natin na pumasok. So, yeah, I mean, uh, let's say na yeah Hopefully, the BL side can see something interesting. Malay mo, uh, we're gonna see something galing sa ating GR side. Like, for example, nakapush na sila dito all the way dito sa may B main area natin and uh, maybe go for a possible flank. Yeah, possible na ating makita yan for now. Pero, syempre. Let's see kung paano nga ba talaga nila i-execute yan. We're just waiting for the map one to start dito sa compound. Pero syempre sa mga viewers natin dyan, ulitin ko lang ulit yung ating mga mechanics. And kailangan nyo sundin syempre dahil andito ang fantech nang bibigay sa inyo ng tulong at suporta in terms of your gaming peripherals and more So kailangan nyo lang din talagang gamitin yung mga official hashtags natin And make sure to follow the Facebook page and all the social media accounts ng Fantech Para magkaroon kayo ng updates for their future events mm -hmm. For sure, for sure And I know, and I know yung uh, mga Crossfire fans natin uh, I think yung mga especially mga modern Crossfire fans natin They hang a lot around dito sa TikTok So mm -hmm. kaya nga guys kung uh, meron kayong TikTok, which most likely meron kayo Uh, and make sure to support itong uh, Fantech, uh, Fantech PH official. So, if uh, yung support it na in the guys, then maybe we are going to be given another uh, CF tournament. Uh, courtesy of Fantech, of course, ever so supportive. Uh need to see that. Uh, I know a lot of people that use Fantech, including myself, as mm -hmm. na, nataon na keyboard ko, pero to pa rin. And um I'm yeah, pretty happy so far. Uh Dito's uh ating tournament. So yeah, well, we're almost ready and roaring to go. Dito's a compound, of course. And uh, any biases party, any expectations? Mm. Not gonna For lie, me, I anyway. see some familiar names party I've seen I've seen these people ranked. pero <laughs> yeah, it's gonna be interesting. Interesting nga na makita. Pero again, wala pa ako masyadong insights kung paano nga ba talaga nila execute yung mga bawat galaw nila inside this uh, uh, semifinals. Kasi for me, mas gugustuhin ko muna na tignan muna yung galaw nila before ako magbibigay ng opinion. And uh, For now, again, inihintay lang rin talaga natin na magsimula itong ating map number one. Pero kayo dyan sa ating comment section, sino sa tingin nyo ang unang mananalo for this map number one? Or sino sa tingin nyo for this series ang mag-advance sa ating finals para mamaya at maikita nga ba natin ang inyong mga idol sa ating finals? Mm -hmm. And uh, yeah, I mean, the, there's a lot of uh, SBK supporters obviously uh, mm -hmm. with the brand. Yung SBK, uh, making it big dito sa ating qualifiers and uh, yeah, I mean uh, Envy as well uh, Well-known name for a while now dito sa ating CF clan scene uh, ah. Nga, saya, uh, Aubine, Sab has been uh, around the ringer dito sa mga clan war So definitely, I have spotted them on the other side of the server pare So, uh, gonna be interesting to see, especially compound yung mapa natin no? I wonder kung saan maglalaro dito yung sniper yung sniper is gonna be one of the most important roles uh, in this map especially kasi that can either make or break yung control mo dito sa mid and if you nga if you can get control sa mid that, uh, with that sniper as that GR especially you no know, may nga you can deny so much of the map and um, may hirap at may hirap at yung uh, ating uh, BL side dito which I think is gonna be played by SPK first so I think yung mangyayari dito, I think SPK is gonna look for possible mid control. May magsisplit yata sa B. Maybe mm -hmm. try and get some something dito sa CB and uh try and see if they can just make the map entirely smaller para dito sa kanilang roster. But yeah, gonna be interesting to see kung anong klaseng crossfire may kita ngayon. Kasi so far, nakikita natin, ano you know, paminsan aggressive, paminsan passive dito oh. sa so first na series natin. so It's kind of a mix-up at the moment, no, pare. <laughs> kung baga, ano, tinitimpla pa lang rin talaga nila kung paano yung magiging galaw nila inside the game. Kasi knowing, yes, na-point out mga one of the teams kanina on the side of uh, the first series ng semifinals, may pagka-aggressive ano, eh, pagka in a way na, okay, all the way lang tayo, pasok lang ng pasok, bahala na kung ano yung makukuha nating fight. Pero for now, mukhang naririnig ko na rin na magsisimula na tayo for this map number one. So make sure guys to stay tuned at titignan natin NV Gaming and SBK Ladies. Let's see. Yup. And here we go. BL side para sa side ng SBK, GR para sa side ng NV. And so far, I would say 50-50 pare. Mas aggressive sila towards dito sa may store A kaysa dito sa may mid. And gusto yata nilang labanan dito yung CA, so Shen might be in a bit of trouble. Pero Jean at Sheng, half HP na agad sa start ng round. So mukhang kumain sila ng Nades dito sa B. Napakabilis na aggression and lineups coming here from the side of envy uh, Gaming. But again, default setup para sa side ng both teams. Walang masyadong casualty pa rin naman. And uh, again, they don't have any information yet kung ikaw naman ang side ng uh, bl and the the side of DR naman depends lang rin nalaga ang kailangan nilang gawin yep we've seen this a lot galing sa galing sa top tier ng CF2 actually na may mas passive yung isang side ng map and one side of the map is more forward Kaya na natin the store A It's really mm -hmm. optional kung gusto mong kunin dito sa may GR side but they're playing itong B side really passively not even getting itong storage B instead of staying inside. Pero Jean, with the first pick dito kay Lydell, and that's gonna be a really big pick considering dito sa GR side, you need five people to defend. So that means one part of the map is open, pare. Mm -hmm. Ito yung first casualty nga na, na makukuha nila. But for now, Sheng on to the mid side. Tatlo ngayon on to the side of SBK Ladies. Kung ta target agad nila, but on the tower, may kita mo rin naman na andun yung pag-push nila. Slow pushing on the side of BL. Pero GR, kailangan nila maging handa on the side of Envy. Dahil one man down na ngayon. Pero mas maganda yung health bars na natitira on the side of Envy. Uy! Mm uh -huh. Really nice 3K. Onting trap na nangyari dito sa may curve area natin. And the, yun lang. Oh, but very nice shot galing oh. Gilding so That's gonna open up itong B-side kung nila si Wow, Saya, uh, hindi niya rin alam kung saan siya pupunta pero Shen and Sub, 1v1 situation right now. Mas pulado yung buhay ni Shen but for now, Sub. tignan natin kung paano nga ba niya i-retake to. This is now a crucial moment, hindi niya alam na nandun sa may boxes pero andun yung pagtalon pero andun yung vision agad! With a good initiate and a good retake para sa side ng NV Gaming. Yep. And that's a tough situation para dito kay Sab, no? Considering itong baba ng B is one of the most difficult uh, spots to clear. Pero tinapatan na lang harap-harapan. Dito yung kalaban. So, 1-0 to on towards yung side ng NB. So, that's a really good start. Really good recovery considering 4v5 yung nangyari sa kanila dito. Pero nung natrap nila yung SBK dito sa curve, onti-onti na sila nahulog dito exactly. May kita mo rin naman Omine and Jin. Sheng will fall down again. Mabilis na aggression on the side of NV Gaming. Ganito ata talaga yung gusto nilang establish na defense na mas gusto nila makuha agad ng kill rather than sila yung mabawasan in terms of numbers. So, again, SBK, kailangan rin nilang i-adjust agad early on para dito sa ating map po, ano. mm -hmm. Kailangan kumalma dito ng SPK. Hindi sila pwede mag-overstep uh, dito. And they need to expect na may push na mangyayari. galing dito sa side ng CB. Mm -hmm. And pag dakot pa nga dito si Linkel, who does have the sniper para sa SPK, that's, that's gonna be a huge loss. Considering 4v5 na nga sila dito at low pa si Jean, so I think yung option yata nila dito is maybe to send itong si Jean as that entry considering low HP na rin and try and get something, some map control. kaso uh, medyo mahirap at the moment kasi naka pwesto lang talaga sa loob ng mga side city yung Envymen. ang mm -hmm. pinagandaan rin on to this match kung saan hindi sila gaano nagmamadali and alam ng side ng SBK ladies na, okay, let's see. Adjust tayo konti. Tignan natin saan nga ba tayo pupunta. 50 seconds on the clock. Nandun yung kill on the side of Sub. Creating a 2K para sa kanya. And mini on the backside. Mukhang makukuha agad nila. And mission success para naman ito sa side ng nv Gaming. Yep. That's one of the most difficult spots to take dito sa compound. Not that A-long position considering may choke point dito sa may A entrance natin and you really have to get in there quick or else risk na mangyari exactly that yung 3 galing kay Sab dito sa may 2F area natin and hindi man lang nakabarel dito sniper ng SPK with that flank from the mid side pero FAQ nakuha na nga si Jin Sheng in return Lydell so that is a 2 for 1 so far SPK mukhang sila pangay lugi dito pero low na rin si Lydell but I don't think it's gonna be a peak anytime soon galing dito sa fifth player ng mm -hmm. NV Gaming. So, another round na kailangan yata magsama ulit dito ng SBK and look for an opening. Mm -hmm. Exactly. Kailangan rin talaga nilang uh, si and alam talaga kung saan yung entryway or saan po possible na nagbabantay ngayon yung mga players on the side of NV Gaming. Knowing 4 vs. 3 situation. But again, 1 HP na lang and with the sniper, Lydell, kailangan niya lang talaga mag-hold ng isang angle at huwag niyang pabayaan yung mga light vision na pwedeng mag-slip sa kanya versus these three members on the side of SBK. So slow take so far. So one good shot galing kay Linkel and this could make all the difference para sa side ng SBK. Pero tama kalma lang muna. Dami pa namang oras. 59 seconds and it only takes 3.7 to plant. So it's not that bad. Pero Linkel gets the first pick. So that's a good opening para sa SBK. Napantay na nila yung numbers. Low pa dito si Lydell. One nade or even a pistol shot. Patay na dito si Lydell. Pero what a good shot towards kay Shen. Pero kailangan nila bumalik ng side. Di pwede masyadong aggressive dito yung Envy. They have control dito sa round natin. Pero Lydell... Oo, Oh, Ooh. ganda na ng spot kaso. Mas maganda yung tira dito ni Linkel. Ganda nga. And again, both teams, one versus one situation. Sub versus the side of Linkel. And yung pagtalon on the side of Sub. But again, the C4 still on the side of uh, Linkel na kailangan niya i-plant. Pero hindi ata enough yung time. Seven seconds left. Mukhang oh. i-commit niya ito. And now, Sub Titignan natin, hindi niya alam, nandun sa may taas. And now linkel slow and steady. Sab ngayon, re-retake nga ba nang mas maayos to, nang mas malinis. Pero hindi, inaasahan ni na nandun sa may second floor area. And a good re-take again on the side of ND Gaming. yep pina-expect pa si Sab na... Either lumabas dito sa EA or sa Z. Pero hindi niya yata napansin na they just went all the way dito sa my CR going into 2F. Instead, quite the curveball para dito sa 1v1 natin. But you have to do anything to get that score. So, zero 0 so far para sa NV Gaming natin. And ayun naka, nabombahan naka ang B site natin. NCG oh, ng unang biktima, Shen at Sheng. Low HP na agad. Auminin nakasama pa ng isa. So, wala na yung sniper ng SBK nawalan pa sila ng isang rifle so it's a 3 versus 5 pero oh, mean I mean I don't blame them for going for that peak kasi kulang na talaga yung kalaban sap nakuha na si Shen and I think ubusan na lang talaga to dito sa oh, my mid side oh. and that is it that is the aggression we love to see galing sa side ng NV Gaming and nakikita mo talaga tumataas na yung confidence sila pare sila na yung yeah. push mismo yeah definitely kasi dun pa lang sa naging strategy and plan out nila nag-work out agad yun with the lineup si Grenade pushes and now nakikita naman natin nandun na naman yung potential fight dun sa may gitna Woo! dalawa yung nabiktima and again Karel and the side of uh, Linkel ay tutumba so Jin with 1 fourth HP left para sa kanyang buhay 5 vs 3, napakadelikado talaga to kung ikaw ang side ng SBK Ladies. Dahil NV Gaming, feel na feel na talaga nila na ito yung kanilang laro o kanilang mapa for this series number 1. Yep. 4-0 to zero so far and that type of play na ginawa dito ng NV Gaming was really to make yung motivation ng kanilang kalaban really, really low. Shen na lang natitira with that sniper. And feeling ko NV Gaming, hey. pupush na lang sila. Pero Shen, will at least get an accessory kill. Pero 4v1, next to impossible. Especially, magkadikit na yung mga ibang players natin dito. At hinahunting na nga. Hinahunting oh, na dito oh, si Shen. Nandito na sa likod. May isa oh. sa RS. Aumino with the swing. And a very nice 5-0 to scoreline para sa NV Gaming. And they are taking full advantage ng kanilang first half with that mid-push. And ngayon, SBK having to figure out an entirely new game plan kasi mukhang sobrang aggressive na dito yung Envy Gaming. Di na sila takot na, you know, umarap sa kalaban dito which is a very nice thing to have especially dito sa compound na, yun nga, yung kailangan talaga makuha ng BL itong mid control in order to make mm -hmm. the map smaller and ngayon, hindi nila nakukuha yun. Napakadaming strategies na baon ngayon ng side ng NV Gaming and knowing all of the members ng NV Gaming, nagbibigay talaga sila ng potential a uh, kills and uh, ayun yung nagiging kulang din so far on the side of SBK yung ibang mga players nila wala pang masyadong nakukuwang information or hindi pa gaano nagpa-pop off yung kanika nilang mga skill on the side of be. this game pero Envy Gaming let's know. see kung makakuha nga ba sila ng point magandang pag-comeback with this 5-0 score 1 minute and 30 seconds left on the clock and now both teams slow and steady pa rin para sa side ng SBK mm -hmm. and Ngayon, nag-iba bigla ng depensa itong Envy. So I think they also wanted to throw a curveball dito sa round natin na uh, you know, you, you, don't want to be pushing 24-7. That only works pag na-out of card yung kalaban. Pero pag ina-expect nila, that's really easy to counter. So back to the passive way we go. And pretty standard yung kanilang depensa. Merong dalawa dito sa store B. Actually, medyo bolstered nga yung defense dito sa B side. So I think they were expecting a e B push to happen and yung curve player na bahala dito sa may middle area natin and SBK taking their sweet time and wala masyadong uh, hope na nangyayari pero Oy! may push galing kay Aomine 1 HP gets the trade pero meron na silang early information kung saan makakarating dito 'yung SBK so I think makaka-prepare dito 'yung NV okay there, itong preparation on the side of NV gaming pero again The side of SBK, andun yung pag ni Jin pero mukhang isa lang rin naman siya magpo-push. Kailangan nilang back-back away dahil andun yung potential kill. And now Linkel and all the members here on the side of SBK. Mukhang nag lang rin sila sa bahay ng NV Gaming. And 6-0 score, ganun kabilis na kuha yung round na yun. Yeah, could have been... waited a bit more. Itong SBK, in you know, all honesty, an anantay sana si Lincoln na magkaroon ng flank dito sa mid to at least eliminate an angle no galing sa side ng NB pero mahirap na rin ni clear yon with that uh, double down B setup galing sa side ng NB and once again kagaya ng sinabi ko kanina mean B site is one of the hardest to clear dito sa compound and if you don't clear it in an instant sadyang uh, you really are just gonna die with the rest of your team pero so far, really good game. Galing kay Sab. 11 kills dito sa uh -huh. game natin. Really carrying the brunt of the offense para sa side ng NT. And the fact na siya pa yung sniper dito is making it really difficult. Pero speaking of Sab, the siya ata ng onte. First one down for the squad. Lydell like is down as well. 4v3 situation. Pero medyo halata yata yung gustong gawin dito ng SBK for sure, nakikita na nga natin yung mga smokes, kinamit na utilities, being maximized on the side of NV Gaming. And SBK, kailangan rin naman talaga nilang isipin kung nasan nga ba si FAQ. Because of this angle, maganda na makakuha siya ng isang kill at makukuha nila yung advantage. But for now, 3 vs 3 situation. Pero dun sa may likuran, though, makikita pa rin naman natin si Omine na nagbabantay katulong itong si FAQ. Pero again, trying to go into the back side ng ating laban. Mukhang malilikuran. Magiging enough nga ba yung time? Para sa side ng SBK. Tignan natin. Ayun. Nakakuha agad ang isang kill. And then, getting that kill. 2 vs 2. O mini. Last player standing para sa kanilang team. 2v1. Mukhang kailangan pa rin naman i-push ito and go for the plan. Pero si Shen, naka nice oh, out ata. Pero ayun ah. na nga. Hindi pa kinaya. And a, good round win para naman to sa side ng SBK. Unang round pa lang para sa kanila. Grabe. I mean, that, that's finally a start para sa side ng SBK. Still pretty rough rounds galing sa kanila so far. And that's a great start. Lincoln, nakuha na si Sab. So that means bid's gonna be wide open. Pero Envy, feeling ko yung kailangan nyo ituloy yung push na to since nawala na si Linkel dito sa mid, you're gonna have to get one back. Pero hindi, kakalma muna sila dito sa may B main area natin. It's only Lydell holding itong A long. Sniper naman dito. Ay, hindi pa sniper. That's an M4, if I'm not mistaken. Galing kay Lydell mm -hmm. na itatapat sa apat. It's gonna be rough, pero makakuha ng dalawa. It wouldn't be too bad. Galing sa side ng Envy. Mm -hmm. Exactly, and I think nakita na nga nila agad yung weakness on the side of uh, Envy Gaming which is eliminate agad natin si Sub makakuha agad tayo ng magandang potential map control sa mapa and now mukhang may kita rin naman natin dun si Seiya na mukhang napakahirap rin to on the side of NV Gaming to retake this one 5 vs 1 situation and now Seiya titignan natin Potential nga ba na makukuha niya tong wonderful clutch For their team, but unfortunately, Linkel with a kill. That's a really, really great start for SPK, just to get their confidence back in the game, though. No? And that pick off the starting round opened up so many possibilities for the side of SPK. And now with a bit more bid control guiding the side nilamin, makes it entirely more winnable. But this time, in the them, gino Machado sa middle area natin with the exception of Linkel with a deagle and ayun uh, lang oh, oh, oh. deciding to use the pistol instead of the sniper could be a mistake 4v4, not too bad para sa si SPK pero meron na nagpo-post dito sa kalinang likod and at FAQ, Lydell nakuha na nga si Gene and they got them trapped dito sa B main FAQ Isa sa mga players na kailangan natin tignan On the side of NV Gaming and Especially Aumine Siya agad yung napatumba Pero again 4 vs 2 situation Shen and Sheng The SS combination play Para sa side ng SVK 6 to 2 score Kailangan pa rin nila makuha yung kill And there we go Sheng eliminating FUKAQ Mukhang napahirap na 6 to 2 Napakadikit ng laban pero binibait out lang. Pala yung kakampi niya. And now and Sub. Oh no, Shen. Napaka low HP. But unfortunately, mission failed. And 7-2 score. Nag-progress ulit ang score para sa side ng NV Gaming. Yeah, what did I say? Ano ba yung sinabi ko min? That B site is hard to take. And especially tatlo na sila na andun sa loob. It takes a lot to just take it. And I like na nag-risk yung isang player dito ng NV Gaming to go for that kill para lang mapantayan especially that window area sobrang vulnerable ka pag nasa loob and you're just trying to get out of this situation pero sab din diretso na nga ang store A area natin and mukhang walang nakabantay dito sa A site double nade dito sa long pero naan dito na yung SPK may nakakita ng CA window pero hindi pala nasa babalan si Lingel Dalawa silang nasa baba With the side of Shen, nandun yung mga flash na gagamitin to eliminate the vision na pwedeng mabura para sa side ng NV Gaming. Pero once na maikita rin talaga natin yung mga screen, eh talagang namumuti rin para sa side ng both teams. Now 7-2 score, 1 minute and 35 seconds. Hindi nagkokonek yung mga bullets pero say and Sub once again nagpapakitang gilas para sa kanilang team. And now yun na lang ang natitira para sa side ng SBK paano niya kaya dedefensan to dahil nakuha niya nga yung kill on the side of Awine yep, yeah. feeling ko hindi kailangan umalis din yung kill dun eh galing sa baba ng CA pero knowing kasi nakasniper siya tapos siya yung nasa position na yun yeah you really have to look for another angle pero kung siguro kung AK or M4 yun na nasa baba ng CA there could be a two man play happening mm -hmm. dito sa may con middle area natin And eh, ayun fortunately unfortunately, it did not happen. Really smart clear. Galing sa side ng Envy na may mag-send pa sila ng isang player pabalik dito ng long and to re-clear itong mid to make the con mid fight a lot easier para sa side ng Envy. And SPK, mukhang medyo malayo-layo pa yung daan. Medyo malayo-layo pa yung landas. Papunta dito sa map number one pero Envy, dos na lang sa kanila na compound. Exactly. Dalawang win na lang for this round na lilipas para sa kanilang team and Linkel eliminating Seiya now 4 versus 5 napakagandang man advantage to for the side of SBK ladies pero syempre kailangan pa naman nilang magdahan-dahan at hindi maging masyadong confident pa dahil dun sa mga potential na pwedeng gawin ng Envy. Katulad dito, na-eliminate na, -eliminate na nga nila isa and Linkel will fall down. And Jin also, pabilis at mabilis talagang nakukuha ito on the side of Envy Gaming. And they will plant the C4 right now. Pero dun si Lydel. Nandun sa side lahat ng mga members ng Envy Gaming. Pero SBK, pumasok sila na na-flash. Pero isa na lang ang natitira. Chen, Paano mo gagawin to? And now, batch point para sa side ng ND Gaming. Yep. Shen deciding a bit late kung gusto niya ba ng m 4 or AK papasok ng side. And it was a possible push in all honesty. Nakuha na nila yung first kill. And if they face road, papunta yung uh, B-site natin, that could have been a possible push or a possible retreat mm -hmm. Pero possible lang naman yun kasi There is a possibility as well that they could lose that round. And uh, yun na kayo nangyari dito. Double sniper para sa side ng SPK. So Shen's gonna pick it up as well. Linkel, nakuha na ka si Seiya. So 4v5 agad, 3v5 agad para sa side ng NV. So it's gonna be a rough one unless makahanap si Sab ng dalawa dito. Mm -hmm. Exactly. Kasi hindi pa rin naman talaga nawawala dito yung potential na si Sab yung nagbibigay talaga ng big presence on the side of NV Gaming and still, SBK, kailangan nila hindi magkaroon ng, alin, magkaroon ng 50-50 play na mag-aalanganin sila sa moe din nilang i-commit. So, they need to commit once na makita agad nila yung mga strategies na pwede nilang i-plan out up against the side of NV kasi match point na ang side ng NV Gaming. Last round to secure this compound map and to move forward sa Black Widow And still, SBK, kailangan talaga nilang isipin ng maayos dahil for now, hindi sila gaano nag-overextend sa map. Mm -hmm. I like this though, galing sa side ng Envy. To go for this B-Push, wala masyadong tao dito with the exception of the player needs my right side. is not gonna get cleared, then kill. Gets the kill dito kay Sab. So FAQ, may kita na si Jean. So sasayaw-sayaw muna dito sa may baterya. Konting nades pa sa site Pero that, you're gonna have to hold As much as possible, kailangan magplant ng C4. Pero yung C4 na doon sa taas, so si Linkel nakatingin. Exactly. And Shen testing the waters. Linkel with a good hold. Nahulog pa nga yung C4 sa gitna ng kawalan. And mag-isa na lang si FAQ. Gets tapped in the face with a deagle. And 9-3 SPK. I mean, 6 points lang naman. Pwede pa naman magka-comeback dito. Mm-hmm. Napakadaming options and opportunity pa rin yan para sa side ng SBK. Till NV. Ito na ata yung push nila agad sa may mid side. Bibiglain ata ng babagya ang mga players on the side of SBK. Again, mm -hmm. pabangunahan niya ni Omine and Sap on the tower side. FAQ, makikita pa rin naman natin. Laidel makakuha ng kill. But Sheng on the side of SBK, nagpapakilala sa atin ngayon na kayang-kaya niyang depensan na kayang kaya niya makipag-solo pero si Shen ang matitira. This might be a good advantage kung ikaw ang side ng NV pero SBK, napaka-crucial to pag ikaw si Shen. Yep. Shen gonna have to save the game para dito sa SBK and Aumine not even letting it slide dito sa may Z area natin. 10 to 3 to start things off para sa side ng NV Gaming. And Sab, what a game, 19 5 and 3. Yung sniper dito ng Envy Gaming. ng sinabi ko kanina If the sniper can have that much impact dito sa compound, then it's gonna be a different story para sa side ng SBK. So, gonna be interesting to see kung panababwe dito yung SBK dito sa sa ating second map. Pero, I mean, so far, confidence is at an all time high para sa side ng Envy, men. Yeah, definitely. Napagan performance ito on the side of Envy Gaming. But again, SBK, kailangan pa rin nila magkaroon ng konting adjustment knowing the Black Widow is one of the maps na pinaglalaruan din or nilaruan ng NV Gaming which is mas advantage to for them na nalaro nila on the elimination match. But again, sa mga viewers natin dyan, huwag kayong alis dahil magbabalik ang shoot and slay for more action para sa ating map number 2. Once again, nagbabalik ulit tayo dito lang mangyan sa Shoot and Slay Fantex Women's Crossfire Tournament at kami ulit ang inyong mga kasama Aaron and Sneaky Frog for this map number 2 Black Widow 2.0 ang ating paglalaruan and for me, may kita na nga natin kung paano nga ba yung adjustment on the side of SBK ladies once napumasok tayo dito sa ating map number 2 Yeah, and if sinabi ko nga kanina that the snipers are one of the most important part dito sa ating mga mapa. Dito definitely, no, pagdating nga sa Black Widow, ah uh, dito may higing importante ang ating baka snipers, middle, uh, middle door fight natin, of course, from yung frame side ah uh, dito sa pang RS. And then there's also a whole lot of angles na kailangan pa i-clear where you really have to go head-to-head -head sa kalaban, kagaya ng long and kagaya ng short. And maybe waters from time to time. Depende talaga kung anong gustong gawin dito ng NV, in no, all honesty. Pero, ay nga, I mean, great performance kaling dito kay Saab dito sa last game natin. If uh, if Envy can replicate, no, the exact same performance na nakita natin dito sa compound, definitely, uh, they could have it on Black Widow in the first sweep of the day. Mm -hmm, exactly. to sa napakagandang storyline na pwedeng mapag usapan later on sa ating finals. But for now, let's see if the side of SBK ladies, handa na nga ba ulit sila to face, once again, the side of Envy Gaming onto this map, Black Widow, na ating kailangan tignan rin kung paano nga ba mag-work out ito onto the side of uh, SBK. Knowing that the side of SBK, sila ang blacklist and global risk naman ang side ng Envy, ano yung mga factors na kailangan i-consider once na nandito tayo sa Black Widow? yep I mean, just like I said, yung fight dito sa Long, uh, fighting for a certain map control, no? Uh, para sa side ng NP. If nakita natin kanina yung parang one side passive, one side aggressive type uh -huh. of defense, I think dito uh, you could go double aggressive. Nga, you can get uh, control dito sa may B waters natin. You can get control dito sa may long area natin. And there's a lot of uh, spots na pwedeng mabigla dito yung BL side. Especially coming in from Envy. Pero knowing kasi Envy, no, and dapat hindi sila maging masyadong kampante dito sa kanilang depensa knowing na medyo nagdidikit na rin yung SBK, they're starting to stick together as a team and then take yung isang side na mapa natin. So, and we just, the setups have to be correct galing sa side nila dito. And especially now na magsisimula sila dito sa GR, I mean, you're gonna have to hold as much as you can para sa kanila dito. Pero, ayun nga, looking at yung performance ni sab kanina and the rest of the squad, I think this is very doable para sa kanila dito. Pero SBK mean, Black Widow, may we call it yung uh, ultimate equalizer for a reason, pare. Kasi this is the map that is truly 50-50, pero depende na de lang talaga kung paano mo lalaroin. Mm -hmm. Dito nga natin mapapag-usapan later on, uh, before or after the game nga na makikita nga natin, which is yung Compound, yes, maganda yung naging performance on the side of NV And SBK, nagkaroon sila ng parang uh, sabihin na natin, late game adjustment inside the round number 8 kung di ako nagkakamali or round number 9 na kung saan doon sila nakakuha ng first round win and especially that the side of SBK ladies kailangan hindi sila gaano maghabol I think kailangan sila ngayon yung mag ng standard or boundary on the side of NV Gaming so that NV Gaming naman sila yung magkakaroon ng napakahirap na paglalakbay in terms of the rounds na kailangan nilang habulin Mm -hmm. And hey eh, nga, not much pressure uh, dito sa side ng Envy to really go all out uh, dito sa Black Widow natin. And hey eh, nga, considering how good the snipers are, hey eh, nga, you really don't have to go deep dito sa mapa. You know, it could just be yung standard uh, site defenses na nakikita natin most of the time dito sa Black Widow. Pero yeah, we're gonna have to wait and see. Magsisimula na yung game natin dito. And um, yeah, I'm mean, pretty excited to see what the government did here SPK. Considering they're not involved here, they're BL side. Yeah. Oh, okay. I know, But they could connect a bit late. But pero... yeah, there you go. Ayan? and ready ready na all goods para sa side ng both team so again let's see paano nga ba magkakaroon ng enough space and time ang side ng SBK up against the side of NV Gaming knowing Sheng agad yung na with that bullet na dumaples sa kanyang katawan so sub once again titignan natin kung magpo-pull off ulit yung kanyang mga sniper shots Yeah, definitely. And since Black Widow 2.2 nilalaro natin, it's gonna be a bit easier para kumuha ng long control once na nakuha niya talaga yung tear pero FAQ kuha na kasi Linkel okay good first wow. the new vision again Jin 1 for 1 trade for side both teams pero syempre drinking numbers pa rin ang pinapatunayan on the side of NV Sheng Karil Makikita nga natin si Karil na kailangan niya rin naman talagang protektahan at kunin yung C4 to have that plant pero napakahirap rin talaga yan dahil the side of NV Gaming sila ang kumokontrol kung nasan man yung yung C4 na na-drop yan yep uy pero one for one Aomine one HP and this is the player that you want to have pagdating sa baka 1v1 natin as Aomine one of the better fraggers pero tamang daan lang does get the information na nandito si Sheng sa may middle doors and pwede nalaroin yung Head Ooh. angle dito, pero with a better shot. And napakasayang yun from the side of Envy. Nakuha na nila ang Cat B control. Nakuha na nila ang mid control. Pero SPK slowly but surely taking off the fights one by one. Making it really tough para sa side ng Envy. Pero Sab, Gustong namamalaga okay. na dito sa may box next to window pero mukhang aalis na lang siya dito. We'll give that stage area. Mm -hmm. Ako, agad nila yung uh, vision sana but Linkel will that connect uh, om shot. Napakaganda na kanyang pagpitas dun sa may gitna and Aumine also will fall down and this might be a good round mm -hmm. para sa side ng SBK. Pero andun pa rin naman etong si Sab and si Lydel With this initiate fight, nakikita natin lahat ng mga potential kill. Pero FAQ, siya na lang ang natitira up against the side of Shen, Jin, and Sheng. Napakahirap ito dahil minus 1, to v 1 potential winnable play pa rin to. Pag ikaw si FAQ, pero napakahirap to retake this one dahil mukhang papasok o kukuha yeah. ata ng vision. On you the side of Shen. Papasok ka ba or hindi. Then Sheng does get some warning shot pero kailangan niya na yung diretso. 10 seconds na lang natitira. Oh no. Not much to lose. Wala nang enough time. Get Di na up. enough yung oras. Para sa kanya yung seconds na natitira. And again, nice try pa rin yan para sa side ng NV. But again, SBK, ito yung sinasabi ko kanina. Ito yung winning condition nila na sila yung mag-set ng boundaries on the side of NV to get this wonderful advantage. And as of now, 2 to 0 score ang ating at mm -hmm. score. So I think from Envy, they're really taking full advantage ng paglaro dito sa Black Widow 2.0. A lot more angles na locked off dito sa may BL side natin. And you can see na kumukuha talaga sila ng waters dito sa A-Long as well. Lalagay si Aumine dito sa may Ter. And I think this is just gonna be a full back off. May dalawang forward na players para sa side ng Envy and the rest are gonna defend itong mga sides natin. And mapre-predict pa to ng SBK. I mean, so far, nakadikit naman sila lahat dito. Hindi sila nag which is a really big improvement compared sa last game natin. Mm -hmm. Kumbaga, bueno, natutunan na rin talaga nila kung paano yung mga pwede nilang pagkakamali na i-commit. But again, Tab and the rest of the squad of NV Gaming eliminating two members on the side of SBK. Mabilis agad yung proseso na kanilang pinagdadaanan. And Karil, na black off siya nung smoke which is yung C4 nando doon sa entrance way papunta sa B site that uh, round very familiar para sa side ng Envy dito with 5 alive dito sa ating round and ooh, yun lang siya unlucky para dito kay Shen shooting through Itong covered frame natin. Gets I'm the immediate ask. headshot. Nako po. Napagandang initiate fight yun kung ikaw side ng Envy Gaming. And now Jin eliminating the side of Lytel. And now, Xeya, nagsasaya lang rin talaga siya. And Sheng, napakahirap na ito. Konti na lang yung buhay na natitira sa kanya. 23 HP para sa side ni Sheng. And Linkel, andun pa rin naman sa mid side para bantayan kung sino yung magkocross. On the side of NV Gaming, so yep. all of the players NV Gaming 4 to two score and n number advantage para sa That box is never safe. In all honesty, pag nandung ka sa long. once you get flashed that's stuck in sa box, you're gonna get wall banged 100% of the time. And SPK is learning that lesson. Unfortunately, di to sa round na do. And NV FAQ, oh. do. so maybe. That could be somewhat of a start para sa kanila, Amende. I Pero meron ng isang tao dito sa may CB. Sabi na habol na agad si Sheng. And 2-2-2. So far, so good. Para sa side ng Envy Gaming na napatigil nila yung streak ng SBK. And SPK having to figure out something else entirely. And I like yung little tidbit na si Seiya na yung nilagay dito sa mid instead of si Sab with that sniper. Nakabawas pa rin kahit pa paano. Mm -hmm. Kung naka ngayon yung side ng ND Gaming na okay, let's adjust yung gameplay na pwede nating establish. But right now, oh, meaning ngayon will fall down and Jin also. Jin is one of the players ng SBK na kung saan halos parang siya rin yung napipick off and siya rin yung nabibiktima agad dun sa may ilong. So napakahirap ito once that the side of ND Gaming makikita natin. FAQ getting that kill pero si Sheng nandun pa rin naman maganda yung nagiging process para sa side ng NV Gaming but Seiya uh, with a sniper titignan nga natin sino nga ba yung magkocross pero like Del with a vision para kay Shen dalawa ngayon yung nagkocontrol para sa side ng SBK dun sa may A-long pero isa yung matutumba para sa side ng NV Gaming this is gonna be hard for them to get this map and to get this side para sa side ng Envy dahil etong si Sub na lang yung natitira at napakahirap ito dahil si Karil ang makakuha ng kill. Really hard to hold itong stairs angle sa A. Especially pag meron ng palabas ng short, you really do not expect it or do not turn around in time para mag-react. And a really nice return galing sa side ng SPK. Pero grabe talaga. A long talaga ang labanan para sa side ng Envy. They really do not want to give this spot sa side ng SPK. Nabawasan pa kasi siya with that wallbang. And just like that, na-force din na -force dito sa mid ang SPK. But instead of long, so short na lang sila dadaan pare. Apaganda tong process but again sub trying to kill the side of uh, linkel at ayun na nga fak faq makukuha nila ng magandang kill but again the side of sbk dalawa na lang yung natitira para dito sa kanilang round and this is gonna be hard for them to get this round. At napakagandang kwento rin to para naman sa side ng NV. Dahil posibleng si Sheng pa yung magiging magandang susi para sa side ng SBK to get this round. Dahil oh, meaning ngayon with a good pick up and now back and forth game para sa side ng both teams. Yeah, very nice back and forth game. Wala masyadong uh, mabangat ng masyadong malayo. And SBK Now mixing up yung patterns nila, trying to go into the B side. Hindi nakapasok si Sam dito sa may water, so could be an opportunity na makapasok dito yung SBK dito sa B side. Problema nga lang, hindi pa broken yung mga windows natin, so hindi pa di talunan to clear that metal box sa back side. Pero great position, galing kay Lydell, nakuha na yung short. And like... nah, <gasps> but got too greedy. Napakabilis ng pangyayari. Once the side of NV talaga and SBK. Ang ganda na nagiging ano talaga yun, nagiging mas disiplinado ang mga players natin or ladies natin on the side of SBK. So NV Gaming, ano yung mga possible options nila right now is to get that number advantage, mas kontrolin at basahin, mas maganda ang side ng mga players On the side of SBK, dahil Seiya ngayon Mukhang binigay agad yung B site napakahirap to, dahil Ooh, si Karil go bay, go Uy, ayun lang pa. Oh, for V1 What? This? Oh. <laughs> <laughs> Mapapawaw na sana ako dun If nakuha agad yung 2K dun sa may mid doors May sab And uh, advantage pa sana yun Para sa side ng Envy Pero again tulad nga ng na sinabi namin, back and forth game and sub adjusting again on her gun. Kagamitin yep. ulit niya yung sniper niya to get that easy kill dun sa may gitna. Yep, nakita yata yung pangalan niya while she was crouched. So, very expected angle para dito kay Sab. And Aumine, meron ng short position as well na na-takeover ng Envy. So, really nice map control Galing sa side ng Endy so far and kung meron man yung naglalakad or hindi naka-shift key dito sa long rinig na rinigyan ni Aumine but Aumine getting a bit too greedy ngayon makukuha na ni Sheng pero meron pa isa hindi na napansin oh like Lydell with a very nice skill dito ay Jean so 4v3 stuck na dito sa long ang SBK and Sheng siya pa kayo maghahanap ng isa dito SBK maganda yung pagkocontrol nila dun sa ilong pero fortunately for them ang ganda rin ng pagbasa at pagiging galaw ng side ng NV Gaming. Laidel and Sub trying to get and to secure the A side. Pero once na ma-sandwich or ma-box out yung mga players on the side of SBK dahil alam na nga nila na nasa A long yung mga kalaban. Karil and Shen, ano nga ba yung gagawin niya sa gantong sitwasyon? Dahil push forward na sila ng mga players on the side of NV. And again, Andun yung mga grenade, nababato ni Shen Pero hindi magkoconnect And now, Shen with a low HP Andyan yung magiging delikadong part Dahil si karil and Shen Nasa kanya yung C4 At kailangan lang protektahan ito To avoid the vision Na pwedeng maibigay pa lalo Onto the side of NV Gaming Pero for now, binabay time lang And may micro lang ng mga players But again, si Shen May open doors ngayon na makapasok sila Dito sa may A side Yep, long box being a lot easier to play dito sa Black Widow 2.0. Pero yung stairs, hindi pa na clear dito ng SBK. So Karil having to do it on her own. 15 seconds left. Sab, wow. very easy two-piece dito sa my A-site natin. And 4 to 4. Pantay talaga yung labanan dito sa Black Widow. Will that be different though pagdating dito sa ating BL side pag naandun na yung NV Gaming? So SPK, So medyo desperado na to get this last round Pero Aumine, pushing short every round So they should expect that Pero mau mauhulog agad 4v5, very nice aggressive play Galing sa side ng Envy, pwede na sila mag-back Pero I think Aumine is gonna look for more mm -hmm. They want more They need more rounds Kung ikaw yung team Na mas gugustuin mo may secure to And SBK They need to win this round And they need to win this map to have the game or the map number 3 sa South Base. Pero, again, 4 to 4 score. Digit na digit ang laban natin, mga kaibigan. And minus 1, which is the side of Linkel. na agad dito ng mga players ng Envy Gaming. And still, Envy. Andun sila sa default playstyle nila. Wala silang masyadong ginagawang flashy plays. Mas nilang dumaan na lang sa kanilang SBK. Yep, And so far, SPK playing the waiting game dito sa mapa natin. Pero hindi na nag nagaantay yung Envy. Sila na mismo yung nag-peak. Sab down to half HP. Pero kailangan na ba nila mag-back dito? FAQ. Getting si Sheng. <laughs> Scene one in return. Seiya. Uh, gusto rin mag-peak ng mid. Pero kailangan na bumalik dito sa may bridge area natin. And yep it is gonna be a regroup para sa side ng SPK. Pero B site commit na batik na moment. Tatlo sila nakatutok dito sa B derekado yan kung ikaw ang side ng SBK dahil tatlo rin kayong mag addition sa kamay ng mga players ng NV. FAQ ngayon ay oh, makakuha ng 2-ball Pero syempre, Jin and Aumine, 1v1 situation. Yeah, okay, May kita nga ba nila? Andun yung C4 sa vision pero andun pa rin naman. NV, Aumine, getting this round 5-4 and change sides ngayon para sa side ng both teams. That was so close. Galing sa side ng SPK, in all honesty, that should not even be close na tatlo kayong nakabantay dito sa B. And they would get an easy three piece. So let us see if may magawa naman dito sa ating GR side. Ang ating SPK, saya, so yeah, nakapatong na dito sa may boost. Unfortunately, does lose her life at the start of the round. So 4v5 na agad dito yung NV. And it's not a good look considering wala silang ibang map control dito other than short. Maganda ng pagbabasa on the side of SBK with that angle na binabantay ni Yen Sheng. But unfortunately, may kita pa rin naman niya doon si Laidel. In one for one, in a good trade. Coming here from the side of NV. Pero mukhang minus 1 pa sila dahil nandun si Karel sa may A side. And Linkel also with a back up. Four or three versus two situation right now. Karel with a one HP and Linkel again eliminating one of the players on the side of NV. FAQ. Andun yung ulo niya pero hindi pa nag-connect yung bullet para sa side ni Linkel. So slow and steady pero ooh, FAQ. Ibang klase yun. Uh, so ng C4. So... It's gonna have to be all kills. Kaya dito kay FAQ to get something going. So dahil ka nasa Black Widow so 2.0 tayo that there is a bit of a slope or a bit of a boost. Or, mas accentuated yung boost dito natin sa long area, no? But it's not gonna matter dito sa SPK. 5 to 5 ang ating score. Seiya down to half HP already. So, nagtamaan lang sila ni Shen. Tapos ni Seiya dito sa mid without those snipers. So, half HP to start things off dito sa round natin. Not gonna matter too much dito sa sniper considering it's one shot, one kill. Mm -hmm. for now slow and steady para sa side ng both teams napakadikit talaga ito and uh, for me dito natin mga sabi na napakabalanse na kanilang ginagawa and knowing oh. that the side of both teams aumini again with that initiate fight na may kita natin na silingkel agad yung may at nabigyan ng na magandang punishment on the side of SBK but still envy wala pa rin naman silang masyadong naging aksyon. Kinukuha lang muna nila yung mga kill na yung adjustment right now on the side of SBK is to adjust on the A site at ngayon pwedeng makontrol ng NV itong B site. Yep, they're spotted. yung player dito sa may door area na that they need to clear Shen and that they do. Shen spotted dito sa may window. And that's the last player left alive. Ooh. Shen 1 HP is gonna go down 6 to 5. And a very nice play for picks kind of round pagaling sa side ng Envy Gaming natin. Not really showing the full hand sa start ng round. And, and back in the lead itong Envy Gaming natin. And if they can replicate the same, no, tamang play for picks lang muna. Hindi sila pwede magsabay-sabay agad at the start of the round considering napaka ganda ng defense ng SBK so far. It's pretty standard to say the least. Pero Envy, gusto mong masok. Maganda yung pag initiate sana dun ni Seah, but unfortunately nandoon yung mga pick off na makukuha niya on the side of Sheng. Saben Saya again and on the help on the side of Linkel makukuha nga sana nila yung magandang pag push. But unfortunately on the side of SBK Ready, ready ngayon ng NV and a quick plant on the A side. Mabilis agad yung adjustment at mabilis yung naging flow ng laban for this round. This is gonna be a unique strategy para sa side ng NV. Napakabilis ang naging process na yon. 7 to 5 score. They were expecting na uh, mag-play for picks naman yata dito yung uh, yung NV. So SBK tabang spread out lang. To pick off these individual players, pero pag lima yung kaharap mo dito, it's gonna be a bit of a tough time to retake or at least regain yung advantage. balik nga sa inyo. Pero Seiya, uh, getting the kill kay Kirill. But I don't know about yung choice of re dito sa bay window. Kung spotted ka na doon, I think you just back up all the way. Kasi definitely may nakatutok na, na sniper sa sa'yo doon. Mm -hmm. But still, both teams again. Number advantage kung ikaw ang side ng NV. At ayun na nga yung gugustuhin mong kunin. Yung mga kills, na makukuha nyo as a team. And now, Jin, doon pa rin naman yung proseso na kanilang kakayusin at plant agad nila on a good spot na kung saan makukuha ulit nila yung round which is napakabilis for them na hindi katulad nung mga first few rounds na lumipas para dito sa ating Black Widow map. Yup, and two points na lang. Panalo na yung NB dito. A familiar site para sa SPK. Legal gusto na ibalik yung game Pabalik sa kanila dito. Does get the kill kay Aumine. And kay Lydal as well. Two great picks. Galing kay Linkel so far. Pero Seiya does get the pick back. Pero mahanap pa dito ng Envy ang bukas na site. Or at least yung site with the least players which is B. O kung hindi pa naman. So it's a 4v2 so far. Yung isa sa kanila na pick off with a nade. Pero no, tough situation para sa side ng, uh, ng Envy men. Pero eh, it is doable double naman. Kaya-kaya pa rin naman. Pero again, kailangan mo hindi maging kampante once you have this advantage na score na dalawang rounds na lang kasi ang dami pa rin talaga mga teams na natalo kahit sobrang lamang mo na in terms of the round score. Kaya-kaya kang i-comeback knowing that the side of SBK mas maganda ngayon yung strategy and yung playstyle na pinapakita nila as a team uh, na hindi natin... Usually nakita nung map number 1, nung compound. And again, makukuha oh, agad ni si The 2K entering the A short area. Napakahirap ito. At nakuha pa nila yung pagplant. But again, Jin eliminating the side of Seiya. Oh, Pero si Saab pa rin. Sub. 1v1 situation. Nasaan nga ba? Hanapin mo agad si Sab Nandun yung flash. Natatama. Pero walang vision pa rin. Si Sab ano kaya yung gagawing adjustment? Have to jump, peek it. Nice don't have to commit this yet kung ikaw si Sub dito. And ayun lang, Chen catching the peak just in time. Two fakes later, nakuha na ng SBK ang kanilang round back. So, 8 to 6. Medyo kinabahan yung SBK doon, not gonna lie. That was a very, very close round. Could have gone either way para sa side ng SBK. Definitely, again, good performance Knowing SBK, ibang klase na ngayon yung nagiging laro nila. Not like kanina nga ng compound match. And now, makita pa rin naman natin enough yung mga resources na ginagamit nila. But again, once na magpop off talaga yung mga players din ng NB, andun yung mga potential nila. Katulad dito, na nakikita natin etong side ni FAQ and especially mini, One for one trade ang nakikita nila. And now Linkel, last player remaining. And this might be a match point or a series point para sa side Nanay, ng Envy Gaming. Yup. And that's just a change of pace na dapat i-expect mo kung may Envy Gaming dito. They've already did it before na yung isang round mag-play sila for picks, yung isang round mag-five-man push sila papunta dito sa may short area natin. Yung play for picks na round I think that's just them Trying to discover Kung nasa yung weakness Dito sa depensa ng SBK Pero diniretso na nila Yung B-side Sab does get two That means B-side wow. Is wide open Si Lingkel na lang yung problema And even si mo awala What? Ang hihirap na ito. SBK Shen na lang yung pag-asa 2v1 situation This might be a good win Pag ikaw Ang side ng Envy Pero kailangan pa rin naman Ang SBK Na isipin Paano i-crutch ito dahil si Seven FAQ yung natitira. Napaganda ng mga angles na kanilang binabantayan at tinataguan. But unfortunately, kailangan mamili agad ni Shin. But right now, at the side of NV Gaming, sila ang makakuha ng magandang series for the semifinals at mag advance agad sila for the finals maya maya. Yep. And what a performance. Kaling kay Sabat, kay Almine Those two really made it very difficult para dito sa mga players ng SBK just to play the game of Crossfire itself. So mm -hmm. ayun nga, I mean, props to those two players galing sa side ng andy props to the rest of the players as well. Pero ayun nga, those two leading the charge especially uh, si Almine very aggressive with the map control na nakuha nga nila kanina with yung uh, short push and merong then long push na ginagawa dito si Almine. On the other side of the map, nakita mo si Seiya doing in very nice work. So sab as well doing such a great job on that sniper 18 kills dito sa game natin even switching to the M4 at one point uh dito sa mapa natin so really nice na meron kang sniper that's very multifaceted na hindi lang limited uh, dito sa AWM you can also see na you know very good pagdating dito sa M4 and yeah sometimes really just have to pull out your M4 man para matapos na yung game na uh -huh. Napakagandang performance talaga yan on the side of NV Gaming. Pero for now, gusto ko lang muna ulitin kung paano nga ba sumali sa ating mga mechanics. Make sure to use the hashtag ng ating event. Hashtag Fantech Shoot and Slay. Hashtag Fantech PH. Hashtag CFPH. And hashtag Silab. And make sure to like and follow all of the social media pages of uh, Fantech FanTech uh, Philippines Facebook page, Instagram, and TikTok. And again guys, magkikita-kita ulit tayo maya, maya dahil magkakaroon na tayo ng magandang laban. Best of 5 series for the finals and once again, this is gonna be shoot and slay and we will be right back.